And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ang asawa ko ng ibang lalaki. Hi DJ Rocky. Lately ko lang na-discover ang programa mo. It seems while listening, masarap ilabas to and have it heard. Iba siguro yung feeling nun, yung merong ibang makarinig na hindi ako kilala. Yung hindi alam ang buhay ko. Itago mo ako sa pangalang Kiko. At ito, ang aking secret file. I'm an elder statesman at this point. Nandito na ako sa parte ng buhay ko na dapat retirement na ang iniisip ko. Anong kurso ng mga bata ang kukunin? Saan kami bibili ng bahay? But this all changed few years ago. Kasal kami ni Mika. She's younger than me. Before, naisip ko, wala nang papatol sa akin. Because may edad na ako eh. At pakiramdam ko, nalipasan na ako. I met Mika when I was 30. That time she was 18. 30 and 18? Imagine that. Iba yung tama ako sa kanya. Normally, my exes were submissive. But Mika, iba siya. She was wild and young. Although parang anghel, because I felt like I was in heaven pagkasama ko siya. Iba talaga eh, kahit anong gawin kong isip hindi ko kaya. I even lied to her sa age ko para mapansin ako. Sino ba naman ang papansin sa isang 30 years old na nangilala sa 18? So binaba ko yung edad ko to 24 years old. Pero to be honest, hindi naman daw halata sa akin. I look young for my age. So those days, we were happy. Wala na parents ko. And I have been helping my family to endure. So Miki and I dated kahit saan. Sa tusok-tusok lang na lugar, resto, fast food. And she was very happy. Masayang masaya yung mukha niya kahit tipid lang. Basta magkasama kami. Years pass, nag-improve ang buhay namin. And honestly, as we grew older, nangarap na ako. Nangarap ako na magkaanak at magkabahay. Pero tuwing binibring up ko yung plano kay Mika, ayaw naman niya. Until natuto siya na magkaluho. Imbes bahay, ang gusto niya, kotse.
Imbis na anak ang gusto niya, freedom ng pagiging dalaga ang gusto niya. At dahil mahal na mahal ko siya, hinayaan ko lang. Time passed, binigay ko lahat ng gusto niya, pera, alahas, at kung ano-ano pa. After 8 years of being together, biglang nanlamig siya. Yung dating enjoyment namin, parang chores na. Then one day, she asked me na baka pwedeng maghiwalay kami. Cause, kailangan niya daw ng time. Honestly, nagulat ako. Kailangan niya ng time. But then I trust her. Alam kong wala siyang iba. At baka nabuburn out lang siya sa trabaho. So I agreed. Lumipas ang oras, araw. Parang grabe na yung pagbabago niya. Ako na dating priority niya, ay parang side thought na lang. Naging curious ako for the very first time. Ginalaw ko yung account niya sa Facebook. Iba yung kutob ko eh. Then I learned my third party. I don't want to believe it. Siguro dahil ayaw ko eh. Ayaw ko kasi mahal ko tong taong to eh. So with enough courage, I asked her. At harapang sinabi niya sa akin na hindi na niya ako mahal. At may iba na siya. Hindi niya raw kayang iwan. Ang sakit. Diyos ko. Asawa mo, ganun yung sasabihin sa'yo. Pero anong magagawa ko? Wala na eh. Yun yung feeling niya eh. Pero nandun pa rin yung pagmamahal ko sa kanya. Up until this day. We still go out and see each other as friends. Yes, DJ Rocky, lumalabas pa rin kami at nagkikita bilang magkaibigan. Pero nandun pa rin yung pag-asa na baka may magbago. I show her my best side, baka maisip niya na mahalin uli ako. Then one day, hindi na siya masyadong nakikipagkita. Block na ako sa FB. And by asking our friends, nalaman ko na manganganak na siya. That moment na nalaman kong manganganak na siya, I called her. And she confirmed na ganun nga. To make the long story short, andito pa rin siya sa puso ko. Waiting na one day magiging okay. Pero hanggang ganun na lang siguro. Wishing and thinking na baka magbago at umokay ang lahat. Imagine, nabuntis ang asawa ko ng ibang lalaki. And now here I am, in my mid-40s, single. But technically married. Siguro ayaw ko na magmahal. Ang hirap kasi. Sinusubukan ko pa naman na ayusin yung sarili ko. Ibaling na lang sa pamilya ko ang atensyon ko. Siguro if buhayin uli ako, Mika and I can be together again. Siguro, if we have to replay it all over again, uulitin ko pa rin. Kasi siguro,
eto ako eh. Tanga? O baka naman talagang nagmamahal lang ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat po. Muli, ako si Kiko. At ito, ang aking secret file. That's it.